mas lalo pa nating mapalalim ang ating pagkilala at pagtanggap sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno bilang tunay nating hari at tagapagligtas. Siya at siya lamang ang bugtong na anak ng kataas-taasan at kabanal-banalang Diyos. Siya ang isinugo upang maging kalakasan natin kung tayo'y pagod at nanghihina na, upang siya ang ating maging kagalingan sa gitna ng ating sakit at karamdaman, at upang atin siyang maging karamay sa mga oras ng ating mga pangangailangan. Kaya ang ating panalangin sa mga sandaling ito, salamat po sa iyo, mahal na Poong Jesus Nazareno, kailanman hindi mo kami pinabayaan.